It's December 20 and it's me, Michelle's B's birthday. Ayan, so yes. I am now dry. Oh, dry sigara out. Oh my god. Ich bin jetzt alt. Charot. And birthday ko ngayon. So yes, kung mapapansin niyo sa ibang lugar. Nandito ako sa labas. Oh, ayan. Hinantay ko yung aking jusawa. Kasi may pinuntahan ako ngayon, tapos susunduin niya ako dito hinatid niya ako dito kanina, tapos susunduin niya ako ngayon. Ayan. So, yan! Hinantay ko siya dito. Ayun. Nasa may bus point ako, pero it's late for the bus. So, susunduin niya ako dito ngayon. So, yun. It's my birthday. Charas. Ayan. So, maraming salamat po sa lahat na bumati sa aking birthday, sa aking mga kapatid, sa Pilipinas, sa aking mga kapatid, sa aking mga kaibigan, sa aking mga katrabaho, sa Holy Spirit Integrated School, Antipolo, mabuhay! Ayun. So, yun. Maraming salamat sa inyo. Ayan, malamig lang ngayon. Yun, waiting ako sa aking asawa. Siguro mga 20 minutes nandito na yan siya. Diba? Parang ano lang din naman. Ayan, so yes. Yes, it's my birthday! Thank you guys sa lahat ng mga bumate. Ayan. So yun. Matanda na ang inyong lingkod, charot. Hindi naman. Ayan. So yun, nandito lang ako waiting for my lovey. Ayan, thank you so much. So yun, kanina, umaga, hindi ako kasi nga, masyadong maselan yung asawa ko pag halimbawa hindi siya nakaayos. Sabihin niya, hindi ako nakaayos, sabi niya. Gusto niya maayos buhok niya, ganun. Ayan, so kaya hindi ako nag-video kasi kagising na lang, nag-picture lang kami kanina. Ayan, so yun, may tinago-tago siyang gift sa akin. Ayan, so yun, papakita ko na lang sa inyo. So ngayon, antayin ko yung aking asawa. Ayan. Charot. It's my first birthday here in Germany na, ayun, kasama ko yung asawa ko. Ganyan, ang family dito. So yun, nakakamiss din sa Pilipinas kasi tuwing may birthday ako, sa amin dati, hanggat kaya at hanggat may pera yung mga magulang ko, tinatry nila na handaan kaming magkakapatid pag birthday namin, ganyan, or ayun, yung magsisimba, ganyan, ganun. Tapos nung napunta ako ng Antipolo, ang tagahanda ng birthday ko sa akin, si Miss Nika, si Doc J, ganyan. So yun, nai-miss ko tuloy yung mga kasi ganun yun sila sa akin. Iniyak ako. Charot. Kasi alam nyo, oo, yung sila kasi, yung biyahe pambam ko sa Antipolo, they were my second family talaga. Sila yung minahal nila ako na parang kapatid, ganyan. Oy, naiyak ako, namimiss ko sila. Yan. So, yun. Kasi pag may birthday ako, hindi talaga sila nagfe-fail na handaan ako. Kahit paano, ganun na hinahandaan talaga nila ako. Nila Miss Nika, nagluluto nila ako, ganyan. Ganun. Yan nila Doc, ganyan. Nila Miss Ami, ganun, silang lahat, ganyan. So, yun. First time kong charit. Pero masaya ako. Masaya ako kasi nga kasama ko yung asawa ko, ganyan. Yung baga I'm so thankful sa buhay ko kasi kumbaga ang daming tao nagmamahal sa akin. Na kahit minsan hindi ko deserve yung love, pero minamahal nila ako. Ayan, so maraming salamat sa pagmamahal ninyo, ganyan. Charot. Miss ko na kayo lahat. Naiyak naman ako. Hindi, kasi natutuwa lang ako kasi kaarawan ko ngayon. Oo, kasi guys, alam nyo, sa Antipolo, kaya very thankful ako at very emotional ako kasi sa Antipolo, hindi ko naman tunay na pamilya yun sila, pero mahal na mahal nila ako, na tuwing birthday ko, pinaghahandaan nila ako, ganyan. Talagang hindi nila nakakalimutan yung birthday ko. Lagi nila ako minahandaan, ganyan. So, thank you po! Ayan, so yun. Iyak ako. Pati yung singaw ko. Kasi ang history naman itong singaw ko, guys, nasobrahan ako sa lamig, tapos nag-dry itong lips ko. Ginanon ko, hanggang sa naging ganyan na siya.
Ayan, so yun, happy birthday sa akin. Ayan, so update ko na lang kayo mamaya kung ano yung ganap ng asawa ko. Ganun. Ayan, so yun, thank you. See you later! Here, my handsome Lolly is here. Soup? Oh, wow. Thank you, my lovey. Ayan, guys. Lovey. Smile. Kain kami, guys. This is my food. This is my food. A lot of food. I have a lot of food. Thank you, Malawi. What is it? Rice? Ja, finns ute på den. Ay, Maria Mercedes. Shrimp. Det blir fett nu. Ang daming dahon. We're just eating soup. We don't like rice. Nej, jag vill inte med. Thank you. It's good, Malawi. It's good. Cake ng aking kasawa. It's good cake. Fresh from the oven. This one is fresh from the oven. Thank you for the flower. Extension family. Yan, may pa-cake dyan. May Christmas tree pa rin kami. Tapos may pa-cake dyan. Tapos yung bulaklak ng aking sasawa. Happy birthday. Update. So, yun. Pumunta pala dito kanina ang kapatid ng aking sasawa. Ang kanyang brother pumunta dito. Tapos, yun. Simple kain-kain. Ganyan. So, yung kinain namin ngayon is the kake. Charot. Hindi ko mabigkas yung tamang tamang ayan. Ayan. So, tapos umuwi na sila. Ganyan. Pero yung asawa ko na unang umalis kasi nga may trabaho siya. Ganyan. Tapos, ayun, naiwan ako ito mag-isa ngayon. Inaantok ako. Uy. Ayan, may pabulaklak yung asawa ko. Ayan, oh, wow. Diba ang ganda? Ganun. So, yun ang ganap sa aking birthday. Ayan. Happy birthday to me. Maraming salamat. Ayaw nga pala. Papakita ko pala sa inyo dahil niregaluhan ako ng kapatir ng aking Diyosawa. Wait lang, ilagay ko muna kayo dyan. Ito pala, bumili pala kami ng ito sa Aldi, 1 euro. Oh. Di battery, Iba kulay. Tapos, maganda kasi ito, di battery, tapos lalagay mong ganyan, Boom, boom, pa. Charot. Ayan. Ayan. Ito pala yung gift na dala-dala ng kapatir ng aking Diyosawa. Ano ba itsura ko niya? Parang akong ito yung dala-dala niya. Nabuksan ko ito kanina. Meron akong good shine for foodish.
It's from the shoe center. Yan. So, pambili ko to ng sapatos. 60 euro. Worth 60 euro. Diba? Thank you so much po. Thank you. Sa gift. Ayan. Maraming salamat. Papambili ko to ng shoes kasi napag sa shoe, diba? Shoe center. Ganun. Tapos, pakita ko sa inyo yung regalo sa akin ng asawa ko. Wait lang. Kuhanin ko. So, yes. This is my husband gift to me. It's a Roma Laura Viagiotti. Roma Fury Bianchi. Whatever. Kung paano basahin. How do you pronounce it? How do you read it? Oh, you read it for yourself. Okay. Ayan. So, ito yung gift sa akin na aking asawa. Siyempre, buksan ko ito sa bango-bango. It's a perfume and body lotion. It's very, very mabango ever. Oh, very cute niya, oh. Very cute and it's pink. Ang bango. Tapos, merong body lotion. See that? Oh. Diba? Oh. Yan siya. Ito yung pabango. Hindi naman mag-focus. Parang timang. Yan. So, yan. So, ayan yung gift sa akin na aking asawa. Thank you so much, my lovey. Thank you so much. Ayan. Anuhin ko to, gagamitin ko lang siya pagka lalabas kami ng mga special occasion, ganyan. Kasi may mga pabango ako doon, diba? Yung isa kong pabango na na isa din sa mga gift ng asawa ko nung nauna, ipabango pa ako, tapos may binili din akong pabango sa sa DM noong nakaraan kasi nga, alam niyo yun, kailangan natin minsan maging mabango. Ganun. So, yes guys, thank you for watching. This is my birthday vlog. Thank you so much. Ayan, kumain lang kami kanina na aking asawa doon nga sa restaurant. Hindi na ako masyadong nag-video doon kasi a lot of people and maybe the people don't like to be in the video and it's not good, okay? So yeah. So thank you guys for watching. Please subscribe if you haven't yet and I will see you on our next one. Thank you guys. God bless. At sa lahat na nag-birthday ng December, happy birthday po sa inyo. Ayan. Maraming salamat. Always smile. Dankeschön.